بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. Yung pangadyan natin na bihaon kung hiyaros o kung maharos hasara sumurin daw kita pa siya to iban unuin lagi afdal sumurin daw kanila at magpasawil iban unuin hukuman sinta o apabila matikok na sinsya to bunuon niya ng baran niya supaya di na siya maagab sinsya to damikyan niya hukuman si Mujahid amuin wala na pagtuuran biuno inbaran niya sa sanjata na rin nakabunok kami at tawa na buno sa siniban niya wala pagtuuran na pagkaluhan kanya ito ni Sir Ronton tungod sa maudo panagnaan kung haros yung sinsara sumurinder kita pasatro ini kalagihan masasila ka di na to ang mga sahabat ang masanakaw na panagnaan sa sila min Yawmur Raji kisa nila Yawmur Raji tahun hikatusin hijrah iwan sin tahun ikaupat Rabi Rumaun dua kisah ini dihay ni sumawakato bangko na kita maharus sumurin del pasatro iwan umin lagi akdal hinangon sabang kapahaman ka na rin kisah ni ako majawab da sumawa magtuloy among in topic hinduunad ko inyo mga di matusin tahon ni katu sin hijrah wala na sabot sing kitab ng unuhulan lansin mo ari hawak tuyad ko kaon tumpukan dahil ha kabila pagnganan nila Abal Ibn Kara nga sa Udimbawel Arab Gimbahanon nakatagtong pa Rasul sallallahu alaihi wasallam sinabi nila Rasul Ya Rasulullah inna fina islaman fab'ath ma'ana nafaran min ashabik yufakkihunana fid din wa yuqri'unana al-Quran wa yu'allimunana syara'i al-Islam Rasulullah in kami nilo na umpamong bago simod para na Islam na parahi kami lang nga rin mga sahabat mo amuin makat paingat ka mo kaarama kumindo ka mo sin fikhi sin arama iwan kumindo ka mo magbat sa Quran iwan singkatan syara'i al-Islam kasara-saraan sin Islam nang pamuhon nagmaksyo din mga tao ini natong para Rasul sallallahu alaihi wasallam nangayo sila guro na diulang sin Rasul alaihi salatu wassalam yung mga tao ito sandil piaraan niya hawak ito yung mga sahabat kinasabot ang kitab unang katao siya nagbunyo Marsad ibn Abi Marsad kaisa niya karoon ni Khalid ibn Bakir ikatuwa niya Asim ibn Thabit kaupati Khubayb ibn Adi Zaid ibn Dasin ay kalima ibani kaunan ni Abdullah ibn Farid unang katao yung tiyanganan siyang kitab yarasin Rasul sallallahu alaihi wasallam ninyo gaman at tauin amin dahil ha tumpukan si Abal Ibn Kara ng Arab Timbahanan naduan riwayat sa mga magtatari magkikis lang sing kaibanan in amir nila masayad to amo na hi Asim lang sing kaibanan in amir nila amo na hi Marsad Ibn Abi Marsad naduan riwayat na si da hi Asim at taway Marsad in kalaghan dito in sila ni katan kasapot minyog sila ang mga tao ini naupoon da nanaw na sila lang simbihaon naghurog na ba
Naroon man sila haran, sinampay na sila patampat pagnanan araji. Amo na yun nahinang title si Jimatwini, Yawmur Raji. Ang raji ini tampat pagpanuhikan ba si mga Arab, si mga tumpukan si Huzail. Yung mga tangan nga ni mga abal kara Huzail ang ikato si mga kantang luwa ikato lang yung tan niya untulawin niya ang istino yak ng tan niya. Arab ini katan sa duwaing-duwaingin manubok pa nila. Naroon sila haraji, aming pagpanuhikan si mga Huzail, tipo sila si mga nagkawa kanila. Aming natong parasyo ala sa kasalambasa nag-request ng kalagi ang guro. Ito man, kintak nila na yung Huzail. Amin tumpukan sinarab Huzail. Amin tagda ko sin tubig. Ati ko sira, inasabot, magkulang maglabilaw niya, karid min mi atarami. Masuk hang gatos, amin mamanak sa dyan, nabto. Nahin siya nagbunyo-gini unom ba? Na doon man, likos na sila. Kambil, kaya tiyan nila, ganyan sila, tipo na si mga tao. Nag-aftal, bigtuhan na sila. Alam si mga tao ini, inna wallahi ma nuridu qatlakum, walakinna nuridu an nusiba bikum syai'an min ahli Makkah, walakum ahdallah mithaku alla nahtulakum. Negosyate na sila, ba't umatin uno? Alam si mga nanipukan nila, mga tumpukan si Huzail, si mga nakating para Rasul sallallahu alaihi wasallam, in panilong niya, irot ka na sin Allah Ta'ala, huwag kumbalong niya maksud na umunok ka niya. Sa awad niya lang niya, kalagihan na mo ako rais sa Umakkah. Atin niya sagdaw nagdasilaon, dahon sila matimpa Makkah, na ambok riwaya, aon na sagda mga nasagdaw sing Quraysh, lukaton si mga tao, hindi dyan ipaglukat, amo na mga sila ito. Yung sahabat yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na, dinandik kami lang niya pa Allah Ta'ala, ang si mga tao ito, di na mo tuod kamuhunoon. Nainunam sila itong nabahagi ng tikilan. Nabahagi. Itong katao, si Asim, iwan, si Marsad, iwan ni Khalid, nabok yung tikilan nila umati. Ando nagkapamong itong katao, sa panganira sa Allah Ta'ala, wallahi la nakbalu min musyrikin ahdan wala ahdan abadan. Tapos nagdaman ng katawamin nakulal amirat si Asim. Ano siya nini iba tayo nagkapamang 50 daman mo doon. Kaya maksud si Mitsaran niya bang kapahaman din si nila o huwag ba siya nakman ng sulag di lago hanglot bukalan pangatan si mga tao niya. Minsan ba sintong katao, sa paano mo lang ito Allah subhanahu wa ta'ala, di kami lang na tumayma, pagdan lang yung masyarakat. Napunta nagtalo na sila, yung mapintong katao. Na, bantong katao na tuwang gatos, ang tunang gatos pa na inyulinan, ang tuwang katao puddan, na duwalgang ini tawanan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala para tungan karamat. Banggi ba? Nasigpit na siya ito. Yung kapuan na nasagulong po ang katao. Na doon man, sagul na yung po ang katao. Yung po ang katao limunok. Zaid ibn Basina, Kubaid ibn Adib, Iwan Abdullah ibn Tariq. Kita nyo sagul na yung po ang katao. Ay matali nila ini. Sumurinder na sila. Na manad to. Yukutan na sila.